guys! Welcome to HM Channel Intensity. Ayan, so ngayong araw, meron akong isang item na gustong i-share sa inyo. So, etong speaker na to is from a friend of mine na si Slow Jaguar. Hiniram ko lang siya actually para ma-unbox and dahil na-curious din ako, so eto na siya. I-unbox natin. Check muna natin guys. Ayan, so ang brand nito is Harman Kardon Onyx Studio 6. Ayan, so ano to guys? Portable Bluetooth speaker. Ayan, so malalaman natin kung ano nga ba yung meron sa loob. Kaya eto na guys, unbox na natin. Ayan, so ito siya. And meron siyang, so itabi muna natin siya guys. Okay, check natin kung ano yung meron dito. Okay, so ito siya guys. Ayan, so, meron siyang adapter. Ayan, so, adapter. Ayan siya. And then, power cord. And another power cord. Ayan. So, may extra. Wait, check natin. Ayan, so, power cord din. So, ang dami niyang extra power cord. Ayan, so, another one. And, instruction manual. And warranty booklet. Ayan. Ayan, so, kung nagtataka kayo guys, kung bakit nga ba siya maraming power cord is, depende na lang ito guys kung saang country kayo. Ayan. So, ang Philippines is this one. Ito na, excited na ako. I-check na natin ang ating speaker. Ayan. Buksan na natin. Labas na natin siya. Ayan, so medyo may kabigatan ito guys. Ayan, so ito na siya. Ayan, ang cute. Ayan. Ganito lang siya. And sa ilalim is flat siya. Ayan. Para stable lang siya kapag nilapad. Okay. So, yung yung material niya pala guys is rubber. Rubberized siya. Ayan. Hindi siya madaling matumba, madulas. Ayan. So, check muna natin ang likod. Buksan natin siya. Ayan, so yung unang input is auxiliary port. So, pwede siya i-connect sa cellphone or sa laptop or tablet. And then yung nasa gitna naman is power input. And then yung panghuli, ayan, panghuli, service, ayan, micro USB port. Ayan, kung mapapansin nyo, ang Onyx 6 is meron na siyang rubber dito o cover, unlike dun sa Onyx 5. Pwede naman siyang mabasa, pero syempre kahit waterproof siya, hindi naman advisable na ibaba dito guys. So careful din. Okay, so dito naman sa harap, nandito ang Bluetooth, ang volume niya. Ayan, dito kung papahinaan mo siya. Ayan, so papahinaan mo siya and palalakasan. And dito sa gitna, nandito din naman yung power. Ayan. And then yung play. Okay?
So, itong material na ginamit dito sa cover niya is gawa siya sa premium fabric. And then, itong handle is aluminum. Easy to carry naman siya, guys. Ayan. So, medyo may kabigatan nga lang talaga siya ng konti. Ayan. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kung gusto nyo mag-barbecue ng mga kaibigan sa garden, anong pwede na siya, guys. Okay, so ito try natin siyang i-connect ngayon sa Bluetooth. So, huwag kalimutang i-power, guys. Long press lang natin siya. Ayan, so pag tumunog, naka-on na, and then, press lang natin yung Bluetooth. Ayan, so kapag tumutunog na, ready na yan i-search. Ayan, so mapapansin nyo nandito si Harman Onyx. Ayan, si Harman Onyx. Paired na siya, guys. Magsa-sound test na tayo.